Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-splatter effects sa PICSART gamit ang PICSART. So bago tayo magsimula, mag-like muna kayo at mag-subscribe. So now, kung wala pa kayong PICSART, download nyo lang sa Play Store. Okay, magsimula na tayo. Ang una nating gagawin guys, para makagawa tayo nito, is yung hanapin si PICSART app. Dito tayo sa pagpili ng picture na ika-cut. May napili na akong picture para i-cut. Ito yun. Ito na lang yung gagamitin natin mamaya. Back natin. Ayaw mo back. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa pick canvas. Dito. Next. Then, add layer ito. Add photo tayo. Yung napili natin kanina. Dito. Check natin. Tapos, ayan. I-reset natin kung anong gusto natin. Example, ganyan. Tapos, layer na naman tayo. Empty layer. Sorry, may tapan kasi ako. Add photo. Yung napili natin sa Google na splatter effect. Ito. Tapos, i-refresh lang natin yung anong gusto natin. Ayan. Tapos, dito. Itong lighten. Ayan. Then, i-erase natin yung dito sa bandang ulo para makita yung mukha. So, ayan na guys. Malapit na tayo matapos. Empty na naman. Dito sa empty layer. Add photo. Yung napili mo kung gustong effect. For example, ito. Ayan. I-refresh ko pa. Example, ito yun. Tapos, lighter. Ito yung napili ko. So, yun guys. Add empty. Gusto yung lagyan lang parang aliro-aliro. Ito. Fill. Tapos i-draw dito. Ano kulay? Itim. May kulay real. Ayan. Ayan. So guys, yun na natin. Save. Save. Ayan, na-save na sa gallery. At yan lang kasimple guys. So, ganun lang kadali mag-edit ng splatter effects sa PICSART